Yan, isang tropa natin from Nueva Ecija. Yan, binisita tayo dito sa Pangasinan. Boss, shout out. Basta. Ayun, from Nueva Ecija. Galing pa ng ano yan, Nueva Ecija. So, i-deliveran pa tayo. Joke lang. So, yan. Okay lang po. Tinanggal niya ito yung MDL nyo. Hindi pa ako nakapagpakabit eh. Yun, naka-tilt ID pa oh. Pang circuit, naka-pipe pa. Anong TS nyo sa pipe na naka-pipe, sir? Anong top speed nyo dyan? 115. Wow, sibli. Ako 8 BPS na. Yan, naka-TRC si Bossing oh. Tapos, ang stock size kasi natin 28. 28. Yan, pwede mong gawing 32. 30-32. Yung tip mo, sir, medyo malaki, no? Walang tubo si Kwan eh, pero maghanap ako ng Kwan. Kaya at least naka-mold. Naka-TRC na rin oh. Okay oh. Benching ko, 32. Tapos, yun na. Oh, pwede. Basta ibalik yung ano, oxygen sensor. Kailangan yan eh, kasi binabasa ng computer yan. Shoutout natin lahat ng mga taga Nibisiha. From Cabanatuan, sir, no? Cabanatuan, sir. Yun, si Sir Joseph Garcia. Yan, saka si BP natin. Yan, so nandito tayo sa Boss Coffee, Calasiao. Mangkok, parang kay Mangkok, visit lang kayo, highway lang. Yan, so nakipag-meet up kami kay Sir. Yan, from Cabanatuan. Nibisiha pa yan. Yan, si Sir Boss Joey. Siya daw tayo. Ayun, no, card pa. Iba talaga yun, no? Punta na namin yung Sagada, oh. Okay lang tayo dyan. Sagada. Maganda dyan, sir. Yan, oh. Pressure si sir. Pagpapasyal din kami ng Nibisiha, lagot ka sa amin. Madami kami. Sa Pilipinas, kami ang kaunahang nagtayo dito ng Griffin chapter. Yun nga po. Yan, Boss Roland, no? Nandito na si Boss Joseph from Cabanatuan. Hindi ka pa nagpunta rito. Naka-TRC 5 oh. 4 valve. Oo, ingat ha. Sige, mamaya uli. Maganda ron. So ayan, pack up na kami ni Boss Joey. Natapos na kami nakipag-meet up dun kay Boss Joseph from Cabanatuan. So palis na rin tayo. Galing tayo ng Boss Coffee sa may Calasiao, Mangkok. Ayan. Ganda ng parking, luwag. Mag-ibig tayo dito next time. Yan ang chapter, Euro Griffin. Shoutout natin si Boss Joey from Malacanang. Yan, yung BP natin. Yun. Ganda ng motor niya, oh. Si Wolverine. Anong pangalan nito, boss? Wala kang sa akin si Black Mamba eh. Black Mamba kasi itim. Yung apo ko, tao niya rito, Bumblebee. Bumblebee, no. Yun, no. So, ayan, talas na rin kami.